Hello, and magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, everyone. As we all know, October is Breast Cancer Month. So we are starting po our series on breast cancer, and very personal po ito sa akin because as you know, my mom died of stage 4 breast cancer. So we will be talking today about the surgical treatment of breast cancer. Or, Doktora, kailangan ko talagang tanggalin ang suso ko. So, I'm Dr. Ana York Bondoc. Our program is called Libreng Konsulta. So, pwede ko kayo magpakonsulta ng libre. And we are on FB Live. We are also on YouTube Live. And we're happy to have you join us today. So, please put your questions po below. Pick up po namin yung mga tanong nyo about breast cancer, especially about surgery, mastectomy, lahat po yan papasukan natin. So since I am not a breast surgeon, I invited the youngest and prettiest breast surgeons in the Philippines today. She's a graduate of the University of the Philippines, finished her general surgery residency and fellowship in oncology at the University of the Philippines, the Philippine General Hospital. She is currently preparing for her surgical board exams and diplomate. She is working at the Asian Breast Center, also at the Philippine General Hospital and various hospitals in Metro Manila. So we are very honored to have her. She invites this. And let's welcome all Dr. Emy Cua Delos Santos. Thank you, Emy, joining us, Dr. Good morning, Doc Ana. Good morning to all our viewers. Thank you po, Doc Ana, for inviting me this morning to discuss this. It's Breast Cancer Awareness Month and nakakatuwa po no, that we have this platform to share knowledge on breast cancer to our patients. Ayan. Thanks, Dr. Emy. Si Dr. Emy also has a TV show or streaming din. We'll talk about that later para ma-plug po niya. So, let's start muna with the case, okay? So, the letter that we got was, Dear Dr. Ana and Dr. Emy, ako po ay 46 years old, married po ako, and malungkot ko kung sabihin sa inyo, I am newly diagnosed with breast cancer. Ang sinabi po sa akin, positive daw yung hormones ko. I really don't know what that means, okay? But sinabi rin po sa akin nung doktor ko na maliit lang daw po yung bukol at kailangan na daw pong operahin at tanggalin po yung suso ko, it's on the left, as soon as possible. So nabigla po ako dahil sinabi po nila mastectomy ka agad. So nabigla ako and parang I'm not ready. So doktora, how can I be ready and paano ko malalaman na tama po yung desisyon na gagawin ko? Okay, so ma'am, unang-una po, wag po kayong malungkot, no? Na diagnose kayo ng breast cancer. Sa totoo lang, ang breast cancer ang pinaka-common na cancer sa lahat ng babae sa buong mundo, no? Number 1 breast cancer po siya ng mga babae sa mundo. Second, ang good news po, very curable po ang breast cancer kumpara sa ibang cancer. Hindi po kayo dapat matakot na, naku, may breast cancer ako, baka mamatay na po ako, ang bata ko pa. Huwag po kayong matakot. Marami pong gamutan para dito sa breast cancer. So, yun po yung unang dalawang isipin nyo. So, huwag po kayong malungkot. So, second, bago po kayong magpa-opera, no, kailangan po alalahanin po ninyo na dapat po ito yung mga bagay na dapat mayroon na po kayo bago po kayo magdesisyon kung ano yung magiging next step po sa operasyon. Una po, kailangan po na mayroon po kayong core needle biopsy result, no, na pruweba na meron ka talagang breast cancer. Pangalawa po, no, ang maganda po, mapagawa po ninyo ang tumor panel na tinatawag bago po kayo magdesisyon kung ano pong gagawin sa inyong suso. Ang tumor panel po na ito ay ERPR HER2 new. So estrogen receptor, progesterone receptor, tsaka po ng HER2 receptors, no? Check po ito doon sa biopsy na kinuha po sa inyo. Mas maganda po na meron pong resulta po yun bago po kayo operahan. Kasi mas rarami po yung options po ninyo, no, para makadesisyon bago po kayo operahan. In fact, dapat po may mammogram po or breast ultrasound result po na makakatulong talaga sa desisyon
bago po kayo operahan. So kapag mayroon na po kayong tatlong yon, yun po yung mag-guide sa next step kung ano po yung mga options po ninyo para sa surgery. No? Kasi ngayon po, hindi lang po mastectomy na tinatawag ang option po ninyo. Ang mastectomy kasi, kung mapapansin nyo, siguro yung mga kakilala nyo may breast cancer, puro nawala na ng suso, ganon. Mastectomy, tinatanggal po no, yung buong suso. Ngayon po kasi, marami na pong makabagong pag-aaral, hindi na po kailangan tanggalin yung buong suso para po mapagaling po kayo sa breast cancer. Mamaya po pag-uusapan po natin ito. So, kung maliit lang po yung bukol po ninyo, no, hindi po mastectomy lang ang option po ninyo. Pwede po kayo doon sa tatanggalin po yung bukol po, no? At ma-preserve pa rin yung breast po ninyo. So, yun po yung mga importanteng tandaan. And kailan nyo po ba kailangan na maoperahan? Kailangan ba ngayon ko nalaman na may breast cancer ako, bukas operahan na po? Hindi naman po ganun, no? Pero kailangan po, siguro po, once ma-diagnose kayo ng breast cancer po, within 2 to 4 weeks po, makapag-start na po. Kung kunyari, kailangan nyo i-chemo o kung kailangan po kayo na opera, kailangan within 2 to 4 weeks magawa po. Hindi naman kaagad-agad, pero hindi rin dapat patagalin. Ayan. Thanks, Dr. Emy. Can you tell us, you mentioned 2 surgeries, no? Mastectomy, tsaka yung breast conserving. Paki-explain. Okay. So yung ganito po, no, yung sa pag-oopera po sa suso, no, dalawa po ang target areas ng operasyon. Ang una po ay ang sa suso mismo at ang pangalawa po ay sa kilikili na tinatawag na lymph nodes. Yun po yung dalawang areas po na magiging target ng operasyon. So mag-start po tayo doon sa yung alam po natin lahat, yung tinatanggal yung buong suso. So tinatawag na modified radical mastectomy. Ito po yung common na operasyon, siguro yung mga kakilala po ninyo may breast cancer. So tatanggalin po yung buong suso at lahat ng kulani sa kilikili. Yun po yung tinatawag na modified radical mastectomy. So ngayon po, yung mga makabago naman na po, may tinatawag na sentinel lymph node biopsy. So ibig po sabihin po noon, hindi po lahat ng kulani sa kilikili tinatanggal. Yung advantage po noon ay mababawasan yung chance po, no, na magkaroon na tinatawag na lymph edema or pamamanas ng braso at kamay. Yung pamamanas, minsan hindi po ninyo mapapansin talaga after surgery, pero yung mga feeling na parang mabigat yung kamay, hindi ka na po makagawa ng gawaing bahay tulad nung noon, ganun po. Yun po yung mga early signs na magde-develop po kayo ng lymph edema. So yun po yung advantage kapag sentinel lymph node biopsy po yung ginawa po sa inyo kaysa tanggalin po lahat ng kulani. So yun po yung unang makabagong management dito sa kilikili po ng mga kulani. So itong sentinel lymph node biopsy, kailangan nyo po pag-usapan ng inyong doktor kasi hindi lahat ng pasyente ay pwede po dito. Ang pwede lamang na pasyente po dito sa sentinel lymph node biopsy ay walang nakakapang kulani at mga pasyenteng sa ultrasound wala rin pong nakikitang suspicious na kalat sa kulani, no? At syempre, kailangan po ang bukol po ninyo less than 5 centimeters. Yun po yung tatlong basehan na pwede po kayo dun sa tinatawag na sentinel lymph node biopsy. Yun po yung sa kilikili. So yung pangalawa naman po na makabagong ginagawa po ay para dito sa breast po naman ninyo para hindi kayo matanggalan ng suso, no? Actually po yung mga pasyente ko pong nag-undergo ng breast conserving surgery, very happy sila talaga sa results. Kasi parang wala daw nangyari para silang hindi nagkaroon ng breast cancer. So ito po yung breast conserving surgery po, ang pwede ng mga pasyente po dito, less than 5 centimeters, so early stage na breast cancer,
Tsaka po, kailangan po yung mammogram po ay nagsasabing sa area lang po na yun, yung bukol. Kasi sometimes may mga breast cancer po sa lahat ng areas ng suso po ninyo, no? So kung ganun po na tinatawag po na multicentric or kumbaga marami pong areas ng suso ang meron, hindi po yun pwedeng i-breast conserving. Kasi po, kapag tinanggal nyo dito sa isang parte, sa kabilang parte naman po na tutubo, di ba? So, kailangan po talaga, sa mammogram, sure na yun lang na area po na yun ang mayroong bukol. Okay, so ano po yung difference? Bakit po ba hindi po lahat ng early stage breast cancer ay inaano na lang, breast conserving. So, ang kapalit kasi po nito, no, dito sa breast conserving, kapag pinili po ninyo ang operasyon na ito, ang sigurado pong kasama po nito, kailangan, kapag yun yung pinili ninyong operasyon, automatic po, kailangan nyo po mag-radiation matapos ang operasyon. Yun po yung paraan para po hindi po bumalik yung bukol po or yung chance na bumalik yung bukol po ninyo ay pareho lamang sa tinanggal yung buong suso. Yun po yung one of the disadvantage po kung bakit po yung ibang pasyente pinipili pa rin mag-mastectomy kahit pwede naman sila sa breast conserving. Kasi nahirapan po na maghanap ng radiation or ayaw nila pumunta sa ospital ng araw-araw ng isang buwan para mag-radiation. So, yun po yung kapalit kung ang pipiliin po ninyo ay yung breast conserving surgery. Okay. Thanks, Dr. Emy. Ang dami na okay, breakdown lang natin. Question, kung pipili tayo ng mastectomy, tatanggalin yung breast, okay? Kailangan pa ba na axillary node dissection or hindi na? All mastectomies need node dissection unless they go into sentinel node. Opo. So yung pag-mastectomy, no, yung pag-opera ng breast cancer po, kailangan po yung sa breast mismo, no, ma-address, tsaka yung sa kilikili. So kung tatanggalin lamang yung breast po ninyo, hindi po yun enough. That's not adequate surgery. Opo. Kailangan po, mayroon pong tinatawag tayong staging para po dito sa iyong kilikili. Either sentinel node or tatanggalin lahat ng kulani. Or axillary lymph node. Okay. Question, I'm sure alam natin to as doctors, but bakit kailangan may staging sa kilikili? Ano yung nasa kilikili? Okay. So, ang breast cancer, ang unang, bago siya kumalat sa buong katawan po ninyo, ang pinakaunang area po, no, kung saan siya kumakalat, ay doon sa kilikili po natin. So, that's why po, kailangan po natin ma-check kung meron po bang kalat na po sa kilikili. Kasi po, yun po, yung isang sa factors na titingnan po para mag-determine po nung ibang bahagi ng paggagamot ninyo ng breast cancer tulad ng chemo, radiation po. Ayan. So, tinatanggal natin yung mga lymph nodes o kulani, no? Tama ba yon? Kulani Tinatanggal natin yung kulani sa kilikili para malaman natin kung kumalat na yung breast cancer from your breast to other parts of the body. Tama? That's it. Okay. Okay. Kung sakaling pipiliin mo yung di ba it used to be called lumpectomy, pero ngayon it's now called breast conserving. Tama ba ako? Yeah. So it's now breast conserving surgery. If maliit lang, halimbawa maliit lang, and then sabi lang, sige, pwede namang makonserve yung breast nyo. So pipiliin mo yon. One of the things that people always ask me is, baka naman down the line, pareho lang ba yung survival is what I'm trying to ask. For breast conserving with radiation. And then my second question is, lahat ba ng breast conserving needs radiation? Okay. So, magandang tanong po yun, no? Kasi yun rin yung common na tanong talaga ng mga pasyente. In-offer ko itong option kasi feeling nila dapat tanggalin yung buong breast kasi daw baka bumalik. Madami na pong aral about
Marami na pong pag-aaral about dito, more than 1 decade na po to, no, na pinag-aaralan sa Amerika at sa ibang bansa. Yung chance po na bumalik yung cancer po is pareho sa breast conserving at sa tatanggalin yung buong breast, no? Ang pagkakaiba lang po talaga nila, kailangan maintindihan ng pasyente po, no, na ating mga viewers, na pag breast conserving pinili po ninyo, automatic po kailangan mag-radiation. Pag hindi po tayo nag-radiation, nag-breast conserving ka lang, tapos hindi naman nabigyan ng radiation, naku, babalik at babalik po talaga. So, kailangan mag-radiation para yung tsansa na bumalik po ito ay pareho lang sa tinanggal yung buong breast. At in terms of survival po, pareho lang po ang pagtanggal ng buong breast at ang breast conserving. So, kung magmamastectomy ka, you won't need radiation anymore. Kung magmamastectomy po kayo, kung early stage po, possible po na wala na pong radiation. Okay. But if you do breast conserving, na matitira pa rin yung breast mo, talagang automatic kailangan mo ng radiation. Opo, kailangan ng radiation automatic pag breast conserving. Okay. Parang may nabanggit kayo, Dr. Emy, na what are the side effects of breast surgery? One of the things that you mentioned is lymphedema. At may nakita ko dati ng mga patients na talagang lumalaki yung kanilang kamay. Is that related to the breast or related dun sa nangyari sa kilikili? And why? Yan. So, yun, napakagandang tanong nun, no? Related po yun sa kilikili po. Kapag tinanggal po yung mga kulani sa kilikili or kung may kalat sa kulani sa kilikili, ang nangyayari po, para po yun sa gripo, no? Sa gripo, sa plumbing po natin, no? Sa kusina. Kapag syempre may bara po, no? 'Di ba? Ang mangyayari, mag-overflow po dito. 'Di ba? So yun rin yung nangyayari. Kung may bara po diyan sa may kilikili ninyo, kumbaga nag-overflow po dito sa may kamay po natin, yung mga yung mga katas o lymph po, no, na pupunta sa katawan. Ang kaya natin ito ayaw po kasi sa ngayon po, no, wala pa pong gamot talaga para dito. Mayroon pong mga operasyon po, no, na napaka-high-tech po meron sa ibang bansa, pero hindi po talaga siya nakaka-cure pa talaga. Wala pa talaga siyang gamot. So ayaw po natin to kasi syempre habang buhay po, no, yung kumbaga yung quality of life o yung pamumuhay po ninyo, hindi na po kayo magiging katulad noon na lahat kaya. Mahirap po, no? Madami na rin po ako nakitang pasyente, talagang manas na manas yung kamay po dahil po dito. Kaya yun po ay dahil po sa pagtatanggal ng lahat ng kulani sa kilikili, na yun po yung ginagawa kapag ang ginawa sa inyong operasyon ay modified radical mastectomy. So yun yung one of the downside po ng modified radical mastectomy o kung tatanggalin lahat ng kulani sa kilikili. Ayan. Doktora, I was very interested kasi you said you are an advocate of breast conservation. Tama? So please tell us what are the positives or what are the pluses of breast conservation? Well, number one, for me, psychologically po, no, sa ating mga pasyente, nakakatuwa po siya. Kasi yung mga pasyente po talagang naka-receive ng breast conserving surgery. Very happy po sila tuwing follow-up nila. Talagang masayang-masaya sila kasi hindi nila nararamdaman na sila ay breast cancer survivor. Hindi nila nararamdaman na parang nagkaroon sila ng cancer. So, I'm very happy po for them. I'm very happy po sa results po nila. So, I think it helps po psychologically sa ating mga pasyente to live a happier life. Kaya talagang kung pwede pong i-breast conserve ang isang patient, yun po yung yun po yung in-advocate ko. Okay. Dr. Emy, if you would have a mastectomy, i-walk through mo kami dun sa how long we'll stay in the hospital, ganon. Ano yung drains na kailangan? Kasi my mom had a drain. Though yung mommy ko nagpa-breast conserving.
Actually, ikwento ko na lang sa nanay ko muna. She was diagnosed here in the Philippines. Agad-agad, sinabihan she needs a mastectomy. So marami siyang tinanong, sabi ng doktor, since marami kang tanong, you might as well go abroad. So she went abroad and had lumpectomy with radiation. I think yun yung old name no ng breast conserving. She had a lumpectomy with radiation. And she did good naman eventually. Bumalik lang after many years. So tell us ano yung how long will we stay in the hospital? Mas matagal ba yung isa versus yung isa? Parang ganon. So, yung breast conserving and mastectomy, honestly po, no, sa ibang bansa, and in some hospitals po, honestly, pwede po siyang outpatient. Ibig sabihin, pagka-admit o operahan po kayo, then same day, uuwi po kayo. No? Pero kasi, Wow. yes. So, unfortunately, most of the patients natin, gusto nilang mag-overnight. Or sometimes, because rin sa mga PhilHealth reimbursement, mga required, di ba, 24 hours admission. Kaya, most of the patients talaga natin gustong mag-overnight sa hospital. So, whichever surgery po yung piliin po ninyo, no, you can overnight sa hospital, tapos the next day, pwede na po kayong umuwi. So after po nun, itong surgery po ninyo, meron po kayong tinatawag na JP drain na naiiwan. Ito po, iniiwan po kapag ang ginawa po sa inyo ay axillary node dissection po. Ibig sa or modified radical mastectomy, basta po ginalaw yung buong kilikili po ninyo na kailangan po natin mag-iwan ng drain. Ito po ay para po na mapalabas po lahat ng katas na ipoproduce po dito po sa may kilikili po ninyo. Kailangan po yan mapalabas kasi kapag naipon po yan, maging infection po. Kaya kailangan po may drain. Usually itong drain na to, depende po kung sa katawan po ninyo, no, 1 to 3 weeks po ang ini-stay nitong drain. So, yung iba po, kung less than 30 cc na po in 1 week, ay in 24 hours, sa 1 week pa lang natatanggal na. Yung iba, ang tagal, makatas, no? So, 3 weeks. So, kailangan itong drain na to, less than 30 cc po in 24 hours bago po ito tanggalin. Ayan. So that's why you need a drain. Okay. Dr. Emy, for the people who don't know, what is a sentinel node biopsy versus an axillary lymph node dissection? Okay. So yung sentinel lymph node biopsy, ginagawa po natin ito sa mga early stage na breast cancer. So less than 5 centimeters. Tapos, kailangan po sa ultrasound at sa eksaminasyon ng doktor, wala pong kulani na suspicious sa kilikili. Kapag ganun po na early stage kayo at walang suspicious na kulani sa kilikili, pwede po kayo sa tinatawag na sentinel lymph node biopsy. Ito po, imbis na tatanggalin lahat ng kulani po sa inyong kilikili, ang tatanggalin lamang 3 po, no? 3 lamang yung tatanggalin sa inyong kilikili. Tapos, i-check to sa laboratory. Kung yung 3 yon na tinanggal sa kilikili ay may kalat po, kailangan po talagang tanggalin lahat ng kulani sa kilikili. Pero kung wala naman, edi wala na po gagawin. So, mas-save po kayo dun sa pagtanggal ng lahat ng kulani sa kilikili. Mas-save po kayo dun sa lymph edema na tinatawag. So, itong sentinel lymph node biopsy actually, no, meron po itong marami pong klaseng modes na ginagawa to. Meron pong single mode, yung ini-injectionan lang po, no, ng color blue na dye para hanapin yung 3 kulani. Ngayon na unang pinagpupuntahan ng cancer, or yung pangalawa po, yung tinatawag na yung dual mode, kung saan yung dye tsaka po radioactive isotope ang binibigay. So, yun po, ang advantage daw po nun ay mas accurate po yon compared sa blue dye lang yung gagamitin. Pero syempre, medyo may kamahalan po ito, tsaka iilan lang ang ospital na mayroon po nitong gamit na to para dito. At yung 3, yung mas makabago, ay yung ginagamitan ng tinatawag na ICG,
Green naman po tong dye. Tapos meron rin pong special na makina mas accurate daw po ito, no? So sa ngayon, yun po kasi baka po magtaka kayo bakit iba-iba yung presyo nung sentinel lymph node biopsy. So kailangan po maitanong po ninyo kung ano yung gagamitin po sa inyong dye para panghanap ng sentinel node. Okay. Dr. Emy, familiar ako dun sa blue dye. Pero I think that's an older technology. Tama ba ako? Yung blue dye, yes, actually po, acceptable pa rin po yun hanggang ngayon. No, yung blue dye, yung isosulfan blue dye, acceptable pa rin po ngayon. Actually, in most hospitals, tsaka sa mga probinsya, ito po yung available. Mas mura po ito yung available. Ito po yung ginagamit po commonly ng mga nagsa-sentinel lymph node dito sa Pilipinas. Yung second, no, yung radioisotope tsaka yung ICG, konti lang na ospital yung meron. Kasi yung makina po, yun kailangan ng special na makina. Kaya hindi po yun masyadong common na nagagawa. So mas common pa rin si blue dye. Yes po, common pa rin po si blue dye. So, nakita ko yung blue dye na yun. Alam ko yan. Okay, let's take a few questions. Parang marami na tayong tanong. Ang daming sinabi ni Dr. Emy, but that's all very interesting. Ito, one of her question is, how about pregnant with cancer? Pwede bang mag-mastectomy? Nako, magandang tanong yan, Dr. Emy. Oo. Yes. For yung mga pregnant patients, no, it will depend kung pang ilang trimester nyo po ba ng pregnancy. Kung ang tanong po ninyo, pwede ba mag-mastectomy? Pwede kayo mag-mastectomy. Ang tanong, pwede ba kayo sa breast conserving surgery? Pwede po kayo sa breast conserving surgery kapag medyo pa second, third trimester na kayo, na malapit na kayong matapos mabuntis. Kasi syempre gusto natin habulin na yung radiation nyo mabigay within 30 days, no? After the surgery nung sa breast. So, hindi naman tayo pwede mag-radiation na buntis po kayo. So, yun po yung issue doon. Pero yung mastectomy, pwede po kayo mag-mastectomy kahit anong trimester. Ang more of tanong is yung sa breast conserving. Depende sa kung anong trimester po kayo ng pagbubuntis. Ang ganda ng sagot mo, Emy. I don't actually know the answer to this question. Oo. Because I did not know the answer to that. But very nice. So within 30 days of your breast conserving surgery, you need to start radiation kung yun ang pinili mo. Yes. Actually, or at least it is advised. Yes. Within 4 to 6 weeks, actually, yung radiation dapat ma-start. Okay. All right. Very good. Next question. Para maganda rin to. How old pwede sa mastectomy? Siguro, this is a nice question. Like, what's the oldest person na nakita mo nang na-mastectomy, doktora? Any age ay pwede mag-mastectomy kahit mag 80 years old yan, 90 years old yan. Meron naman po kasing tinatawag na clearance before surgery, no? Tsaka po pag-uusapan po naman yon with the internist. I-check naman kung may iba po siyang sakit. But commonly, no, for patients more than 70 years old, mas may ibang options po. May mga bagong pag-aaral na pwedeng lumpectomy lang po, no, pag more than 70 years old. Kasi yung lifespan na tinatawag po natin for these patients are yung expected lifespan, parang wala ng additional benefit na tanggalin pa yung buong suso. So, for more than 70 years old, there are some cases kung early stage, pwedeng lumpectomy lang. Ayan. So, there are, walang age limit. That is good. Oo. Meron pa ata tayong tanong. I read something here. Okay. Yes. Doctora, please tell us tumor panel. So, parang nabanggit ata ni Doktora yon. Oo. What is the tumor panel na kailangan? So before your operation, kailangan alam mo to.
Yes, ideally, before operation, alam mo na yung ERPR HER2 nyo. Ang kadalasan po, no, kaya siguro po maraming pasyente, honestly, hindi naman natin masisisi yung mga doktor, but maraming pasyente, hindi pa available yung tumor panel bago operahan. Ito ay dahilan sa matagal kasi lumabas sa ibang, alam ko po, sa ibang probinsya, umaabot ng 1 month bago lumabas yung tumor panel. Oh my Sa ibang gosh, grabe. Oo. sa ibang ospital, talagang 3 weeks. Minsan, pag naubusan pa ng reagent, umaabot ng 2 buwan. So, I can't blame kung bakit yung ibang pasyente, wala pang tumor panel, gusto nang operahan. No? Pero ideally, no, pinakamaganda talaga, alam niyo But yung tumor ideally, dapat. Oo. Ideally, alam niyo yung tumor panel po ninyo bago kayo operahan. You know, kasi ito po kasi sa sa breast cancer po, 5 po yung parte ng paggagamot ng breast cancer. So mayroong surgery, may chemotherapy, may radiation, meron pong hormonal treatment, tsaka targeted treatment, no? So yung unang tatlo, saka na po natin ito pag-usapan. Ang pag-usapan natin yung dito sa hormonal and itong po targeted treatment. Yung ERPR or estrogen progesterone receptor, ito po, dito natin malalaman kung pwede po yung patient sa hormonal treatment, no? Pag nag-positive po, tapos meron rin po yung score eh. Pag positive to, tsaka may score na mataas, ibig sabihin, talagang tatalab at tatalab sa'yo yung tinatawag na hormonal treatment. Tapos yung isa naman, yung targeted treatment, ito yung HER2 new na, na receptor test. Ito po, pag nag-positive po kayo dito, ang unang meaning nito ay aggressive yung tumor nyo. Pero ang good news dito, mayroong gamot. Kaya hindi po dapat kayo matakot kahit aggressive. Basta mabigyan kayo ng gamot po na yon, maganda yung chance po ninyo of survival. So yung dalawang yon, important po ito bago po kayo sana maoperahan kasi magbabago po yung management po sa inyo or yung paggamot sa inyo, depende po doon. Itong mga pasyente may HER2 new positive, automatic po, no? Kailangan po ninyo ng chemotherapy. Kung nalaman po ninyo na HER2 positive po kayo, bago po ang iyong operasyon, ito yung pinakamaganda kasi sa mga bagong pag-aaral po ngayon, ang mga HER2 positive, kahit napakaliit, kahit 0.5 centimeters lang po yan, may advantage po na mag-chemo muna po kayo bago po kayo maoperahan. Sa overall survival po, mas mataas po ang overall survival po, no? Kapag nabigyan po kayo ng chemo at trastuzumab bago po kayo operahan. Emy, ngayon ko lang narinig to because I'm not a breast surgeon, no? But this is very interesting for me. So kung HER2 positive ka, you are advised not, wag kang dumiretso sa surgery, dapat magpa-Herceptin ka muna. Yes, ideally po ma'am, kapag po Doc Ana no na HER2 positive, mag-chemo po muna and then after po ng chemo, tsaka po ooperahan po. So actually marami yung steps eh. Kung pipiliin niya mag-chemo muna, may step pa po yun eh. Kailangan mag-iwan ng clip doon sa bukol bago po mag-chemo. Kasi po, baka mawala. Wala. Hindi mo na alam saan hanap. Okay. Oh, so yun yung important na kailangan maalala po ninyo kasi sometimes I get patients na ganon tapos nakakahinayang kasi hindi sila nalagyan ng clip nung ibang ospital bago ko siya nakita. So imbis na pwedeng siya i-breast conserving surgery sana at sentinel lymph node sana, kailangan ko nang tanggalin yung buong suso niya kasi hindi na namin alam kung nasaan po yung area ng bukol niya noon. Is this medyo recent na you have to give Herceptin before surgery? So yun na talaga yun, that you would be advised to take Herceptin before surgery and then surgery. Pero magpa-clip ka muna so that you know kung saan nanggaling yung bukol. Yes, dapat ang clip po before the chemotherapy. Yun po yung tatandaan, before chemotherapy po. Put a clip before the chemotherapy. Yes. Opo. So, bago po yun na siguro mga wala pang 5 years po, no?
yung bagong study po yun na may advantage po talaga na ibigay po yung chemotherapy and Herceptin before the surgery. Actually po, yung mas bago pa po doon, no, may tinatawag na dual blockade para sa mga HER2 positive. So, chemotherapy, Herceptin, and another po, parang another blocker of HER2 in another area. Another targeted blocker. Yes. Oo. Perjeta po yung tinatawag po, no? Pero talagang napakamahal kasi trastuzumab pa lang, pahirapan na. Kung magdadagdag pa tayo ng Perjeta, mas mahal pa po yun sa trastuzumab. Pero yun yung That is the pinakamaganda. current recommendation. Yes, pero yan yung So pinakamaganda. don't rush to surgery if you are HER2 positive. Investigate chemotherapy. Oo. Yes. Dr. Emy, please explain na ito yung adjuvant. Kasi people might hear that and not know. Oo. Okay. So, yung chemotherapy may dalawang klase. May neoadjuvant, tsaka may tinatawag na adjuvant. Yung neoadjuvant na tinatawag, ibig sabihin po, before surgery. Neoadjuvant before Yun yung, surgery. ito yung Herceptin before. Yes. Yung adjuvant naman is after surgery po. Yun After po surgery. Yes. Okay. So, let's ask pa. Parang may tanong pa dito about young age naman. Parang I read something about young age. Ayan. Doctora, what's the youngest age with breast cancer? Okay, actually, itong breast cancer, no, actually sa PGH, meron kaming bagong study sa breast cancer in the young. So, these are patients na less than 30 years old nagkaka-breast cancer because we noticed maraming patients na may breast cancer na ang babata naman. Actually, kung titingnan po ninyo, yung Filipinos sa even sa international journals, mas high risk po tayo magka-breast cancer kumpara sa ibang lahi. So, sa international, actually, 40 years old ang start ng ng screening ng mammogram. Pero dito sa Pilipinas, basta may bukol, no? Kahit 30 years old po, kung yung characteristic ng bukol medyo suspicious po, recommend na po natin na mag-core needle biopsy. So, yung sa less than 30 years old, konti lang, wala pang 100 siguro po. Yung sa review namin, no, sa PGH ng the past 10 years, halos wala pang 100. So, it's very rare, but it can still happen. Merong mga 26, 27, it still can happen. Wow. Mabigat yun, especially if you're still so young. Ito yung premenopausal breast, di ba? As compared to postmenopausal breast. Sabi nila hindi dapat operahan. Okay. Ang DCIS is ductal carcinoma in situ. Ito po ay breast cancer stage 0. Okay? Ito po, bago siya maging breast cancer po, no? It's breast cancer stage 0. So, ito po, medyo magkaiba po ang management nitong DCIS po, no, sa breast cancer talaga. Kasi ang difference po, pag sinabing breast cancer talaga, kumbaga, pag tinignan nyo sa microscope, medyo may mga na-invade na siya ng mga membranes, ready na siya magkalat. Pero pag DCIS lang po, no, stage 0 siya. Hindi po siya kakalat. So kapag itong mga DCIS yung nakuha sa biopsy nyo, pwede pong tanggalin yung bukol lang. Walang kailangang galawin sa kilikili. Yung buko lang yung tatanggalin. So most of the time, nandiyan pa rin yung breast po ninyo. Pero ang itong difference po, pag itong ductal carcinoma in situ po, DCIS yung tinanggalan po kayo ng bukol, kailangan nyo po mag-radiation para ma-make sure yung other parts po ng suso po ninyo, hindi po magkaroon or tubuan din. So kapag sa ductal carcinoma in situ, dalawa po yung option doon. Una, yung bukol lang po yung tatanggalin, tapos magra-radiation kayo. Yung pangalawa po, kung ayaw nyo mag-radiation, patanggal nyo buong suso lang. Pero yung kilikili, not necessarily kailangan galawin. Okay. Parang controversial ata ng konti yung DCIS. Tama ba ako, Dr. Emy? Maraming issues about that.
Hindi naman po sa DCIS po, ang difference lang po talaga yung sa kilikili po kung gagalawin o hindi. Usually po kapag malaking-malaki yung DCIS, hindi po tayo naniniwala na walang part na cancer na stage 1. So, ang optional dito ay yung paggalaw ng kilikili. Pero definitely kailangan operahan. Definitely kailangan operahan ng DCIS. Okay, sige. We have a question here. From Ninang Jam, Doktora, what if po nauna na ang na-opera before chemo, radiation, and targeted therapy? Stage 3A, ERPR HER2 positive po, kasalukuyan po ng targeted therapy and merong iniinom na anastrozole. Okay, wala naman pong problem. Ano yung tanong? Walang tanong. Okay. Siguro comment na lang, Doktora. Parang tama naman po yung nabibigay pong gamutan sa inyo. Wala naman pong problem. Okay. All right. Ayan, parang gusto ko itong tanong na to, Miss Reyna. Po, dapat mastectomy? Halimbawa, may nakapakang bukol, no? And then, pag mo, may spread na. Dapat ko bang tanggalin yung bukol? And actually, why? Hindi ko alam yun eh. I don't also know. Actually, ito yung controversial, no? Kasi itong stage 4, wala pong survival advantage na operahan, na tanggalin pa yung suso actually. Wala po talaga siyang survival advantage. Pero po, yung ibang pasyente, kasi parang nahihirapan sila kasi minsan mabaho or parang ayaw lang nilang makita. So, rine-request lang nila yung mastectomy. Pero kung tutuusin, wala po talagang survival advantage. Hindi kailangan i-mastectomy. So, kung mapapansin po ninyo, kung kayo nagpapakonsulta sa mga ospital na government, sasabihin sa inyo, hindi kailangan po operahan. Pero kung gusto po ninyo talaga magpa-opera, i-cater lang po kayo sa private dahil po, kumbaga, parang by request lang po. Pero wala po talagang survival advantage ang operahan pa kung stage 4 po kayo. Okay. How about lumpectomy? Hindi ginagawa rin for stage 4? Wala po talagang ma'am. Wala po, Doc Ana, na advantage ang operahan pa pag stage 4. Okay. So, diretso na yun sa chemo if ever ERPR or HER2 new. Yes, depende po sa tumor panel kung ano magiging next step po para sa stage 4. Okay. Ako, I have one more question. Doktora Emy, si Angelina Jolie, she had a prophylactic mastectomy. Can you share us thoughts and dito? Yes. Actually, meron pang another test, no? Ang daming test ginagawa sa breast cancer. Ito, kung sobrang worried kayo na baka meron kayong lahi ng breast cancer, no? Actually, ang breast cancer, 80% po nito, no, to 90%, nangyayari lang siya na walang dahilan. Sasabihin ng mga pasyente, wala naman po sa lahi, wala naman po akong kamag-anak na may breast cancer, ba't ako nagka-breast cancer? So, honestly, ang 5 to 10% lang ng breast cancer ang nasa lahi or namamana. The rest ay nangyayari lang talaga, no? So, dito po sa 5 to 10%, ito po ang mga taong tinetest. Sila po yung mga taong tinetest kung meron po kayong parents, or relatives na may breast cancer, mga cancer sa ovaries, kanon. Kayo yung may advantage na magpa-test nito. Ito po are BRCA testing, breast cancer gene testing na tinatawag. Kukuha lang sila ng laway po sa inyo, tapos itetest po nila sa laboratory po. Available po yan dito sa Philippines. May isang laboratory sa may Viluna na meron po ito, around 35,000 po yun. So, itetest po yun. Pagkatapos po ng itest po nun, malalaman nyo kung ikaw ay BRCA positive po, meron pong advantage na tanggalin po yung
parehong suso po ninyo. Kasi pag tinanggal yung suso nyo, edi syempre hindi na kayo magkaka-breast cancer. So talagang wala na kayong chance mag-breast cancer. So, yun po yung ginawa ni Angelina Jolie, no? Positive siya dun sa BRCA gene, pinatanggal niya yung suso niya, then nagpalagay po siya ng implant. Kaya ngayon, meron pa rin hubog yung suso po niya. Actually, yung chance po ng BRCA, mababa lang. Sa pag-aaral po, sa PGH po, sa 120 patients na tinest po namin na mukhang high risk yung features for breast cancer, wala pang 5 ang nag-positive dito sa gene na to. So, mababa lang talaga po yung chance po na yun. Sila lang po actually yung may advantage po na tinatawag na prophylactic mastectomy or tanggalan po ng breast. So, lagi po yan tanong ng mga pasyente, no? Na, doktor, tatanggalin niyo yung isang breast, pwede bang isabay niyo na yung kabilang breast? So, actually, pwede naman po, no? By request po, pwede po. Pero kung tatanungin ninyo kung kailangan ba, hindi kailangan. Pero by request po, pwede naman po. Usually po, pinapayagan po ito kapag private po kasi syempre, pag sa government hospital, sasabihin nila na sayang po ng ano nila, ng resources nila para matulungan sana ibang pasyente. Kasi halos parang another surgery yun eh, yung isasabay yung kabila. So, pwede po yun. Pero kung kailangan, hindi kailangan necessarily. Okay. Parang last question na tayo. Thanks, Dr. Emy, para alam natin how to decide. Oo. Ang mga lalaki po ba may breast cancer? Actually, meron. Meron din kaming study dito sa... Yeah, the question, basahin ko muna, 1 second. Mga lalaki po ba na breast cancer and ano yung tatanggalin? Yes, actually may study kami dito sa PGH, sa male breast cancer, no? Kukunti lang sila. Siguro po sa more than 7 years ko sa PGH, 2 yung nakita ko may breast cancer. Actually, wala pong difference ang gamutan ng breast cancer sa lalaki at sa babae. Pareho lang po. At meron rin pong suso yung mga lalaki. Hindi lang siguro ganon kalaki yung hubog nila tulad ng sa babae, pero may suso rin po sila. May breast tissues rin po sila. So, same lang po ang treatment sa male and female breast cancer. Okay, and I think we have one last. So, meron ding breast cancer in males. Yes. Kini-screen ba yon? Sorry Question. Kini-screen ba yon? Hindi siya ini-screen. Nagkakataon lang talaga. Talagang may bukol silang makapa. Then kapag nag-biopsy, breast cancer, it's not common po sa mga lalaki po. But it happens. But it happens. Uh-oh. Yes. Pero no need for screening kasi hindi siya talaga common. Doc, I have a and question. I think there's a last question from our moderator. Yes. Because I usually hear this when I'm growing up, no, na sinasabi nila wag laging matatamaan yung suso dahil nagpo-cause ng breast cancer, yung mga ganun ba, like sa sports, wag matatamaan ng dede. How true is this? And number 2 question is, yung mga nagpapa-breast implant ba, are they prone to having cancer? Breast cancer? Yung mga nagpapalagay Good ng question. breast implant. Ano po yung truthfulness between these 2 questions? So, yung mga natatamaan yung suso po, no, siguro nagkakataon lang po yun. Wala pong, wala po talagang correlation yung breast trauma sa pagkakaroon ng breast cancer. Siguro nagkakataon lang na kapag natamaan yung suso nila, doon lang nila na-examine yung breast at nakikitang may bukol. So, siguro yun po yun, no? Tapos, sometimes, pag natatamaan po kasi breast yung suso, implant. Oo. nagkakaroon po ng pasa sa suso kaya nagiging bukol. But in terms na kung magiging breast cancer siya, wala pong correlation, no, yung breast trauma sa breast cancer. Yung implant naman po, ito po kasi depende po kung ano pong klase yung pinalalagay ninyo. Kasi in the 1980s, tsaka actually hanggang ngayon, maraming nagpa-practice na nag-i-inject kasi sila ng silicone implant.
hindi po kasi yun safe, no? Yung pag-i-inject ng mga silicone implant. Number one, lalaki nga yung suso nyo, pero kapag hinawakan po ninyo yung suso nyo, ang texture po niya napakatigas, parang sa bola. Tsaka number two, napakahirap na pong i-screen for breast cancer kung nagpalagay kayo ng mga implant. Kasi yung mammogram at ultrasound, hindi na po yun makikita. Kasi nga, yung mga silicone na pina-inject po ninyo ay magkakalat-kalat. So, breast MRI po ang screening for that. Hindi kasi talaga safe yung silicone implant, no? Hindi naman siya nagko-cause ng breast cancer, pero napakahirap na pong i-screen. Kaya yung mga nakita kong pasyente na matatanda na mayroon nito, nag-e-end up, gusto nila patanggalin yung suso nila kasi lagi silang nag-aalala kasi nga hindi nga ma-screen mabuti pag silicone implant. Yung mga makabagong implant naman po, yun po yung mga safe. Ngayon yung mga implant na linalagay. Yung hindi po siya katulad ng mga ini-inject, no? Ito po, inooperahan po kayo, tapos talagang ilalagay po, buo po siya na parang siopaw. Ilalagay po talaga dun sa, dito sa, kung saan pinagtanggalan ng breast. Yun po, safe po yun. No? Yung implant po na yun, wala po siyang risk of nag-cancer. Ang mga disadvantage niya ay pag-infection or kaya pumutok yung implant, pero very low risk naman po yun. Tsaka after 10 years po, doon nag-i-increase yung risk na pumutok po. But in terms na mag-cause ng breast cancer, hindi po siya mag-cause ng breast cancer. Yung mga makabagong implant na talagang sa operasyon linalagay po, hindi po yung sa mga clinic na ini-inject. Dr. Emy, question about implants. Pwede bang mamammogram ang implant? Di ba isa-squash yun? And then secondly, I was always taught na if you have an implant, you need an MRI for screening. Yes, pag implant po, MRI po yun kasi nga mai-squash po siya. Mas maganda MRI po talaga for screening. So if you have breast implants, you need to be aware that you need to have an MRI yearly ba? Kasi mammogram is yearly. Yes po, yearly po. So that is something siguro that should be discussed, 'di ba? Kasi baka magpa-implant ka, hindi mo alam na kailangan mo na ng MRI every year at hindi biro ang MRI. Opo. At kailangan talagang ma-discuss ng mabuti, no? Yung kung gusto niyo talagang magpa-reconstruct at magpalagay ng implant, kailangan niyo talaga ma-discuss mabuti bago po kayong magpalagay po nito. Kasi kadalasan po kung kailangan niyo pa po ng radiation after po ng operasyon po ninyo, hindi pa po yung permanent implant ilalagay eh. Ilalagay pa po yung tinatawag na saline expandable na ini-injection para lumaki po na pareho sa kabila. Pagkatapos po, tsaka po ilalagay po yung after 6 months, tsaka kayo ooperahan na ulit, ilalagay yung permanent na implant. So marami po kayong kailangan i-discuss. Breast reconstruction, no? Emy, yes. Dr. Emy, breast reconstruction after mastectomy. Opo, marami po yung magiging option po doon na komplikasyon. So, okay. In fact, yesterday was World Breast Reconstruction Day kahapon. Kasi nagpo-post si Dr. May de Guzman kasi she's a plastic surgeon. Yeah. Yes. Okay. So, ang dami kong nalaman, ang dami ko ring na-confirm na I knew, but I'm glad to be refreshed. Thank you so much, Dr. Emy. Last words of hope sa mga ninenervyos po sa upcoming surgery nila. Okay, wag po kayong nanervyusin. Breast cancer is very treatable. So, wag po kayong mawala ng pag-asa po, no? It's very treatable po. And mag-pray po kayong madalas po, no? The doctors are here to help you. So, don't lose hope po for breast cancer patients. Ayan. Ang ganda naman. Dr. Emy, tell us about your TV show. Nag-guest na po ako doon. Okay. It's you can follow po the mugshots now at Facebook, YouTube, and Twitter. So there you can maraming
po tayo pinag-uusapan po doon, no, about different kinds of cancers, how you can prevent, ano yung mga risk factors, more of ano po yung mga pwede po ninyong gawin para po ma-prevent itong mga to. So just follow the link po sa mugshots now. Ayan. So follow mugshots and Dr. Emy Cua Delos Santos, one of the youngest and prettiest, pero ngayon talagang smartest breast cancer surgeons and surgical oncologists in the Philippines. So congrats, Dr. Emy. Thank you so much for joining us and sharing your knowledge ngayong Breast Cancer Month. Ipa-plug ko yung Asian Breast Center kasi sa pinsan ko yon. Dr. Emy is now practicing at Asian Breast Center Centuria. Tama ba ako? Yes po. Okay. Thank you, Dr. Emy. So, thank you so much, Dr. Emy Cua Delos Santos. It's really an honor to have young persons, very well educated, very well trained, very well spoken. Ang ganda po, no? So basically, yung message po natin is, you will likely need surgery po for breast cancer, but don't worry po, makakayanan po yan, it's treatable, and makagawa po tayo ng paraan. Most important po is to think about all your options. Pag-usapan na talaga, doktor, don't let anybody rush you, at alamin nyo po kung bakit, at kung yung pinili nyo po ay bagay po sa inyo, to your disease, and to your lifestyle. And as Dr. Emy said, prayers also are very important. So October is Breast Cancer Awareness Month. If you are 40 and above, you need to start your mammograms. If you have an implant, then you need to start MRI. And kung sakali po may makita, don't panic. Okay? Do. Maraming salamat po and morning!